Ayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon o magandang gabi sa inyong lahat. Ako na naman po si Apo Adman ng Luntiang Agama Natural Divine Art Shine of Healing and welcome to Pinoy Witch Talk. Sa araw na ito ay gusto kong basahin ang mga comments ninyo at sisimulan natin sa aking mentor na si Lady Liz Hamilton, no? Sabi niya, good morning, magandang umaga, you are amazing, I love you, have an awesome day today. So I love you too, Lady Liz Hamilton, and thank you very much for watching our vlog here at Luntiang Agama Channel. To Mami Lay 289, sabi niya, take care always Apu, love you. At gusto ko din malaman nakaraan ko, feeling ko may connection din sa buhay ko ngayon yung mga nangyayari. Para sa near future ko maiwasan yung di maganda mangyayari. Magagawa ba yan sa isang ritual? At sagot ko sa iyo, Mami Lay, yes, sa loob ng isang ritual ay hindi lang naman po mga ritual procedures, no? So, sa loob ng isang ritual o pagtitipon ay maaari nating maisagawa na makilala ang iyong nakaraan at makita ang iyong hinaharap, no? And for Lucky Charm, sabi niya, very informative. So, maraming salamat, Lucky Charm. At kay Autumn Breeze, no, sabi niya ay ganito, salamat po, Apo, pero di rin ako handa balikan yung past. Madami din po kasi masakit na nangyayari. Though, meron din naman mga bagay na masasaya or yung kilig moments na kapag maalala mo ay magpapangiti na kaso meron din unting lungkot. Siguro po, kung ready na ako, pwede ko po i-try gawing balikan. For now, dito muna ako sa present life and praying na umayos na ulit ang situation, kahit mahirap din po. Thank you so much, mga kaalaman na naibagay, na naibabahagi nyo palagi. And that is a nice attitude, Autumn Breeze, no? Na talaga magpatuloy lang tayo, let us live ourselves in the present. Kasi kung lagi mong iniisip ang nakaraan, pihadulitan ka ngayon, no? Mahirapan ka mag-move on in the future. Although, siguro bibigay tayo ng panibagong topic kung paano maka-move on sa present situation natin. Kung lalong-lalo na kung matindi ang kapit natin sa nakaraan. Kay Eugene Ben Walker, sabi niya, mas malinis talaga Apo pag sa may probinsya ka. Malinis na hangin at madaming puno at palayan. And yun nga, no, gusto ko rin sana magkaroon din tayo ng bakasyon, no. Makita natin ang ating palayan sa Siargao Island. At ito po ang bago nating kaibigan from Vlogger's Lunch, si Jen Boy Vlog. Pa-shoutout po, sir, next vlog. And Jen Boy, ito po, sinashoutout na kita. No? Maraming salamat, Jen Boy. No? Dahil kasi magkaibigan na tayo sa TikTok, magkaibigan na rin tayo sa Facebook. And thank you nga pala, dahil kasi tumawag ka at kamusta sa lahat ng mga kaibigan mo dyan. No? Sana magkita ulit tayo, no? And one time, mag-collab po tayo. No? Since dito ka lang naman din sa sana sa Del Monte, Bulacan, kami po ay nandito lang sa Francisco Homes Nara, no? Kay Ma'am Sally Padlan, sabi niya ay ito, ang dami niyo palang tanim, Apo, sana po may gulay din. Gaya po dito, ganyan din. Hinahayaan nilang matuyo ang mga dahon. Dito po sa may malapit sa bahay ng employer ko, may bagay dito na sa jumper na tutubo ang yung damo. Tapos pag ginapas po yung damo ay parang traktora galing na yung damo. Teka lang, medyo napapagod na ako, no? 3 minutes pa lang. Pero, traktora galing na yung damo. Tapos, patutubuin ulit nila yung damo. Siguro po, ginagawang pataba yun sa lupa. Yes, kadalasan nga, no, ginagamit yung mga damo na either pataba or minsan ginagawa ding ibang produkto. No? Sa bahay ng tatay ko, meron din, dahil kasi ito bahay namin, no? Actually, kung tutusin, itong lugar na tinitira natin ay manukan lang ng tatay ko, no? So, dito kami sa may manukan, pero malawak to, meron kami maliit na pwesto kung saan dito kami natutulog ni Lakay at tumatanggap din ng ibang mga bisita. At sabi ni Autumn Breeze, bless po kayo sa area nyo kasi presko mapuno, di ka ano mainit. At sinasabi ni Autumn Breeze, same glowing eyes po, Apo. Siguro po, yun lang medyo payat na pa po kayo noon. At yun nga, no, at kay Gigi Kangas, no, nakaka-relate po ako sa pangangati ng palad. Kaya, yun nga po, no. So, maraming salamat sa patuloy niyong panonood sa ating vlog.
At dalangin ko na sana ay maging maayos po tayong lahat, no? At gayon din po, no, parang ano ba sinabi natin, no, paano makapag-move on. Ito yung nare-realize ko sa aking buhay, no, yung sakit kong ito, ang pagiging stroke, ay hindi na ako. Dahil kasi sa buong araw na ginugol ko ngayong araw na ito, no, pinanood ko yung mga dating gawa ko dito sa YouTube, sa TikTok, no, at na-miss ko rin yung dati kong sarili, dahil dati parang marami akong mga nagagawa na ngayon eh, hindi ko na nagagawa. Madali na tayo mapagod. So iniisip ko maaring ang pagod na ito ay gawa ng aking pagkataba na nga, no, dahil sabi nga ni Autumn Breeze, napansin niya noong mga panahon na yon ay payat ako at ngayon eh medyo mataba na tayo. So dito nakikita ko na isa na akong bagong tao. Hindi na ako yung dating apo na nakilala niyo at nakikita ninyo. Pero ito yung nakakalungkot na kung hindi ko i-move on ang sarili ko, if I will not adapt this new self that I have, no, matatrap ako sa kalungkutan, no? At pag ako at kung tayo natrap sa kalungkutan, eh baka mawala na tayong ganang mabuhay at sabihin na lang natin na tayo inutil. But here, tinutulungan ko po ang aking sarili kasama ni kay Lakay na siya nag-aalaga sa akin at sa pamilya ko. Dahil kung hindi ko tutulungan ang aking sarili, no, maaring mawala na tayo, no. We wish to die na lang. Pero I know marami pa tayong dapat gawin. At isa pang pinagpapasalamat ko, kumbaga yung pamamaraan ng pag-akap ko sa aking bagong anyo, eh natapos po natin ang ating libro, no, na ipapublish. Ito yung Hilot Orasyon, na kung saan on April 13 ay gagawa natin ng webinar. So malaking bagay po iyon, no, malaking bagay na natapos natin yung libro natin na yon, na almost maliit lang naman, no, 13 pages lang siya, composed of more than 5,000 words na ating ipapublish as a workshop, no. At gayon din, is meron pa tayong mga panibagong project na gagawin, no, na dapat natin tapusin, yung Vedavika Online Tarot Reading Divinatory Course, na kung saan ay dapat kong tapusin din ang mga modules kasi inaabangan din ito ng ating mga estudyante. So, dumarating ang mga pagkakataon sa atin na talagang pinanghihinaan tayo ng loob. Kasi each day, we are changing naman talaga, no? Pero ang tanong dito sa atin ay paano natin aakapin ang pagbabago na yon, no? Sana maging open-minded tayo at tanggapin natin ang mga pagbabago na gaganap sa atin ng buhay ng bukal sa kalooban, kasi the more na magpumiglas tayo ay lalo tayo nasasaktan. Kaya siguro hanggang dito na lang po muna ang ating vlog sa ngayon. Maraming salamat. Mayari na. Pag-asa atin. Paalam.